Pagsilay naman ng matandang hawak ni Leonor sa pagkamatay ng kinakasama nito, halos panghinaan na yon ng husto. Di na rin yun nagpumiglas hanggang sa kalaunay bukal sa loob nitong ibinaba ang dalawa nitong kamay. Naging tulala na rin ng matandang yan habang pinagmamasda ng kanyang asawa na kinakain ng mga barawan. Nang mapagtanto naman ito ni Leonor, muli niya yung tinanong ukol sa pinagtataguan ng ika-4 na opisyal. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman itong itinuro ang malaking punong nasa tabi ng bahay nila, sabay bulong nito ng, "Ang punong yan, ang bahay na hinahanap mo." Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman niya itong sinapak na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung mawala ng malay. Matapos nun, ipinadala niya na ito sa mga tauhan niya patungo sa ilalim ng ukang nilikha ng mga ito. Pagtayo naman niya sa kinaroroonan, maigi naman niyang pinagmasda ng buong paligid. Noong una, wala naman siyang nakikitang pintuan sa punong yon hanggang sa kalaunay na sipat niya ang isang paru-parong kalimitang ginagamit para maikubli ang isang lagusan. Dahil sa kanyang nakita, agad naman siyang lumapit sa lugar kasabay ng pagbigkas niya ng 7 buhay na salita. Matapos naman niyang gawin ang bagay na yon, hinawakan niya ang paru-paro dahilan para tumambad sa kanya ang isang berdeng lagusan sa mismong katawan ng puno. Nang mapansin naman yon ng pangkat ni Manoy Onong, maging ito man hindi maiwasang mapasilay sa lugar na yon. Matapos naman nila itong madiskubre, agad naman silang bumuo ng grupo na papasok at magbabantay sa labas. Kinakailangan kasi nila itong gawin, lalo pat wala silang kaide-ideya sa binabalak ng opisyal na hinanap nila. Hindi naglaon. Nang mapagkasunduan na nila ang plano, agad namang pumasok si Leonor sa lagusan, bitbit ang mga pangunahin niyang gamit. Sinigurado rin niyang isa si Manoy Onong sa mga magbabantay sa labas, gawa ng subok na niya ang kalidad nito sa pakikipaglaban. 3 barawan lang din ang kanyang isinama para naman kahit papaano maiwasan nila ang matinding kawalan sa kanilang grupo. Pagpasok naman ni Leonor sa loob, tumambad sa kanya ang kakaibang dimensyon na nasa loob lang ng puno. Malawak at malalapad ang mga pasilyo, tapos may mga suluroong hindi mamatay-matay kahit binabagsakan ng malalakas na agos ng tubig mula sa kawalan. Marami rin silang nasisilayang nilalang at ang buwan sa lugar na yon, nasa 7 ang bilang. Madalas umihip ang malakas na hangin na sinasabayan naman ng mga puting alikabok at buhangin. Paglagpas naman nila sa malapad na pasilyo, tumambad sa kanila ang isang disyertong hindi maubos-ubusan ng mga buhawi. Marami rin siya noong nakikitang mga nilalang na ayon sa kanya, kagagawa ng eksperimento ni Teryo. Kabilang sa mga nilalang na naroon ay yung mga asong gubat na may kalahating wangis ng tikbalang. May mga tiktik din sa lugar at iilang mga elementong tila bang nakipag-isa na sa mga elementong nasa lahi ng mga tuod. Kapangipangilabot din ng mga buhawing kanilang nasisilayan, gawa ng sa loob nito may nasisipat silang mga hiyas na tila bang naglalabas ng mga matatalas na uri ng hangin. Dahil dito, hanggat maaari iniiwasan nilang dumikit sa mga buhawi hanggang sa kalaunay narating na nga nila ang pinakagitnang bahagi ng lugar. Mula sa hangganan nito, milya-milya ang layo ng kanilang nilakbay, pero pakiramdam nila hindi umuusad ang oras.
Ang kinaroroonan kasi ng 7 buwan, parang di man lang gumagalaw. Wala ring nagbabago sa liwanag nito, kaya inakala talaga ni Leonor na hindi tumatakbo ang oras sa lugar na yon. Ilang oras pa ang lumipas, may nasipat silang puting palasyo sa gitna ng disyerto. Di pa man sila nakakalapit sa lugar, tumambad sa kanila ang grupo ng mga nilalang na dumaan sa hindi kanais-nais na pagsusuri at modifikasyon. Sa lahat ng mga nilalang na nakita noon ni Leonor, bukod tanging kakaiba ang mga ito. Di naman siya noon gaanong nagtaka. Gawa ng walang imposible sa katalinuhan at kahusayan ng ika-4 na opisyal na ermitanyong Rubio na si Teryo. 2 milya ang layo mula sa palasyo nito. Tumigil at nagkubli ang grupo ni Leonor. Bago sila umusad, maigi nilang pinag-aralan ang buong paligid hanggang sa kalaunay nalaman na rin nila ang eksaktong bilang ng kanilang mga kalaban. Pinag-aralan din nila ang mga daan papaloob dito at yung mga butas sa ginagawang pagbabantay ng mga tauhan nito. Matapos naman nilang maunawaan ang lahat, hindi na sila nagsayang pa ng oras para umusad. Bitbit ang kanilang sandata, mabilis at tahimik nilang nilapitan ng lugar hanggang sa kalaunay na tunugan na nga sila ng mga ito. Maraming bagay ang hindi inaasahan noon ni Leonor. Kagaya ng mga engkantong nagtatago rin pala sa ilalim ng buhangin. Wala silang ideya kung papaano sila natiktika ng kanilang mga kalaban. Pero base sa kanyang mga nakita, nagmula yon sa mga nilalang na maaaring kanina pa sa kanilang sumusunod. Bagaman maagang nabuko ang kanilang plano, hindi naman niya ito gaanong ikinagulat dahil alam niya sa kanyang sarili na baluwarte ni Teryo ang lugar na yon. Pagsilay naman sa kanila ng mga bantay, agad naman yung sumugod papalapit. Sa isang iglap, nasukol sila ng mga ito, kaya napilitan na rin silang ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Habang pinagtutulungan ng mga nilalang ang mga kasama niyang barawan, buong lakas naman niyang sinugod ang kumpol ng mga ito upang mapaslang yon sa lalong madaling panahon. Dahil sa kanyang ginawa, kumalat sa buong paligid ang kanyang presensya. Pagtaas naman niya ng bakod at puder sa kanyang katawan, walang pagdadalawang isip naman niyang hinugot ang kanyang sundang na siyang naging sanhi upang masindak ang karamihan sa kanyang mga kalaban. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga ipinamalas, nanatiling hindi sapat para mapaatras ang kabuuan ng grupo. Kahit nasisipat na rin niyang marami sa mga ito ang nalalagas, hindi pa rin yung dahilan para tuluyan niya itong masindak. Kalahating oras pa ang dumaan. Biglang umatras ang mga nilalang na yon, buhat sa pagdating ng 6 kataong nababalot ng talukbong ang buong katawan. Pagsilay naman ni Leonor sa mga ito, inakala niyang mga taong dilim ang mga nilalang na yon. Ngunit nang ibaba na nito ang kanilang mga kasuotan, doon niya nasilayang isa lang pala itong mga tao na may pambihirang kakayahan. Base sa kanyang mga nasilayan, parang ginagaya ni Teryo ang dating pamamalakad ng ermitanyo. Hindi niya mawari kung ano ang dahilan nito, pero nasisiguro niyang mas may malaki pa itong binabalak. Sa pagpapatuloy naman ng pagramdam nila sa bawat isa, doon na nagsimulang lumapit sa kanya ang opisyal. Habang naglalakad ito, pansin na pansin naman niya ang suot nitong mahabang kapa. Marami rin itong burloloy sa katawan na karamihan doon ay gawa sa ginto. Agaw pansin din ang hawak nitong latigo na animoy pinatibay pa ni Teryo magmula noong nagkawatak-watak ang kanilang grupo.
Maya-maya pa, nang magkaharap na silang dalawa, buong tapang namang nagwika sa kanya si Teryo ng, Nabalitaan kong iniisa-isa mo kami. Tahimik na sana ang buhay ko sa lugar na to, kundi lang dahil sa mga pagbabanta mo. Wala akong balak na manirahan sa dimensyong ito. Pero dahil sa alam kong dito lang kita matatalo, napilitan ako. Isang kahangalan ng pagpunta mo rito, Leonor. Masyado ka atang nalulunod sa karangalang tinanggap mo sa ating grupo. Baka nakakalimutan mo, hindi sa bilang ng ating mga opisyal, nasusukat ang ating mga kapangyarihan. Maaring hawak mo nga ang punyal at espada, pero meron ako nang wala ka. At yun ay ang karunungan. Matapos naman itong mailahad ni Teryo, bigla naman itong hinugot ang kanyang latigo, sabay hawak mula sa kanyang kaliwang kamay, patungo sa dulo nito. Pagwasiwas naman niya nito ng 3 beses, mabilis siyang pumulupot sa kanyang katawan at sa pagtigil ng kanyang mga engkantasyon, unti-unti siyang binalot ng isang pulang balat ng itlog. Malasaahas ang wangis ng itlog na yon at sa loob ng ilang minutong pananatili niya rito, naglabas siya ng mga kakaibang presensya na bumalot sa paligid. Pansamantala din yung iniwasan ng kanyang mga tauhan na parabang ayaw nitong madamay sa kanyang mga gagawin. Matapos naman itong may isa katuparan ni Teryo, agad naman itong winasak ang bumalot sa kanyang balat, dahilan para tuluyan na ring masilayan ni Leonor ang bago nitong anyo. Pagsilay naman niya sa dumudugo nitong katawan, agad naman niyang napansin ang mga balahibo nitong maihahalin tulad niya sa balahibo ng bangaw. Nagkaroon din yun ng 2 matatalas na sungay, tapos yung mukha nito, animoy binabalot ng makapal na tuyong lupa. Dagdag pa niya na, kahit walang nagbago sa orihinal na wangis nito, binalot naman ng mga makukunat na baluti na gawa mismo sa kanyang mga laman at buto. Habang pinagmamasdan niya nga ang nilalang na yon, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding paghanga at sa estado nitong nakamit. Ayon pa sa kanya na, kung titingnan maigi, para itong isang taong naabot ang mas maunlad na kalagayan. Hindi pa man kasi yun gumagalaw, nararamdaman na talaga niya ang hindi nito pangkaraniwang presensya. Yung latigo naman itong daladala, para bang nakipag-isa na rin sa katawan ng nilalang. Dahil sa wala pa namang ideya si Leonor ukol sa abilidad nito, pinili niyang yon ay pag-aralan. Maya-maya pa pagngisi naman ito sa kanya, buong puwersa naman yung sumugod kasama ang mga nilalang na nilikha nito. Habang binabagtas din ito ang daan papalapit, kitang-kita ni Leonor ang mga engkantasyon nitong binibitawan upang mas mapalakas palalo ang lahat ng kanyang mga tauhan. Dahil sa kanyang mga nakita, inabisuhan naman niya ang mga barawan na huwag magpadalos-dalos sa kanilang mga ikikilos. Sa punto kasing yon, naniniwala itong hindi na pangkaraniwan ang mga kalabang makakaharap nila. Nang marinig naman ng 3 ang kanyang sinabi, minabuti naman ng mga itong manatili sa kanyang tabi. Hindi na rin yung tumutol sa kanyang nais, gawa ng subok na nito ang kanyang husay pagdating sa pagpapasya. Nang mapagtanto naman niya ang plano ng kanyang mga kasama, hinayaan lang naman niya ito, gawa ng yun naman talaga ang gusto niya. Paglapit sa kanila ng pangkat ni Teryo, agad namang binalot ng mga hiyaw at mga sigaw ang buong lugar. Marami na rin noong nilalang ang nabubuwal at sa kabutihang palad, wala pa namang nalalagas sa kanila. Yung 3 kasing kinuha niya, may mataas na katungkulan sa lahi nito, kaya alam na niya ang kalidad ng mga ito pagdating sa pakikipaglaban. Hindi lang yon, maraming pagkakataon na rin itong napatunayan ang kanilang mga sarili,
kaya alam na niya ang mga kaya nitong gawin. Yun din ang kanyang dahilan kung bakit yon ang kanyang piniling sumama sa kanya. Sa loob ng ilang oras nilang pakikipaglaban, patuloy naman silang umaatras dahil sa dami ng mga ito. Si Teryo noon, walang patid na ring sumusugod sa kanya, ngunit mabilis naman yung umaatras. Sa mga sandaling yon ay nakakaramdam ng pagkaalangan. Alam ni Leonor na hindi karuwagan ang ipinapakita nito sa kanya, bagkus ay isa itong uri ng taktika para mapabagsak siya. Dahil sa ganoong pangyayari, pinili naman niyang ituon lang ang kanyang wisyo sa mga bagay na ginagawa ni Teryo. Naglatag rin siya ng mga paunang depensa sa paligid upang hindi siya nito masalisihan ng basta-basta. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos mga lahati na ang pangkat nito. Di na rin ito gaanong nasasapawan ang kanilang hanay hanggang sa kalaunay napilitan na rin itong si Teryo na patigilin ang mga tauhan nito. Pag-atras naman ito ng bahagya sa kanilang grupo, nagdulot naman yon ng pagkagalak sa hanay ng mga barawan. Ngunit para kay Leonor, hindi na nila ito maaaring ikatuwa, gawa ng may posibilidad na maaaring naghahanda yon para sa isang malaking plano. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang may umusling parang mga ugat sa dulo ng pakpak ng nilalang. Mabilis siyang pumailalim sa lupa at sa isang iglap, lahat ng mga tauhan nitong namatay na, bigla na lamang nangisay. Ganon din ang nangyari sa mga kasamahan nitong kasalukuyang buhay na siya namang nagdulot ng matinding palaisipan sa hanay ng kanyang mga kasama. Maya-maya pa, nang hindi na rin maatim ng mga ito ang kanilang nakikita, nagdesisyon naman yung sumugod sa mga kalaban nila. Subalit bago pa man sila makalayo sa kinaroroonan ni Leonor, inabisuhan sila nitong wag na wag nilang itutuloy ang kanilang mga binabalak. Dagdag pa niya na kasalukuyang nagpapalakas itong si Teryo, kaya maaaring may inihahanda itong pag-atake na hindi nila nalalaman. Magiging mapanganib sa kanila ang pagsugod ng wala sa plano, lalong-lalo na sa ganoong sitwasyon. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasamahan, walang tutol naman itong sumugod sa kanya. Kung iisipin kasi, may posibilidad ang kanyang mga sinasabi, kaya wala sila sa posisyon upang labagin ang kanyang utos. Ilang minuto pa ang lumipas, halos hindi na maisip ng kanyang mga kasama ang mga pangyayaring nasaksihan nila. Base kasi sa kanilang mga nakikita, habang tumatagal, unti-unting nilalamon ng lupa ang lahat ng tauhan ni Teryo. Kasabay din ang paglubog nito sa disyerto ay ang mabilis na pagbabago ng anyo nito. Hindi naglaon, tumambad sa kanila ang isang nilalang na may nakabukas na diwang hiwagas sa noo. Kulay puti na rin ang mga mata nito, tapos yung mga panga nito nakausli na. Pagsilay naman ni Leonor sa mga nilalang na yon, hindi naman niya maiwasang mabahala, gawa ng buong buhay niya. Naniniwala siyang ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa walang kakayahang bumuhay ng ikatlong paningin. Isa yon sa mga sumpa ng langit na kailanmay hindi pwedeng sirain. Ang mas ipinagtataka niya pa noong mga oras na yon ay yung mala sa paru-parong pakpak nito. May mga nakamulat din itong mga mata na parabang isa din yon sa mga nagbibigay ng kapangyarihan sa kanya. Maya-maya pa, pagtayo naman ni Teryo ng tuwid, doon niya nakita ang dalawang malaking karit na hawak-hawak nito. Walang patid niya itong pinaiikot sa pagitan ng kanyang mga katawan,
na parabang napakadalubhasa na niya sa paggamit ng ganoong uri ng sandata. Matapos namang masilayan ni Leonor ang mga bagay na yon, pinili naman niyang kausapin ito upang malaman niya ang kasalukuyan nitong kalagayan. Base kasi sa kanyang mga nasisilayan, nasisiguro niyang hindi una o ikalawang anyo ng pagpapalit ang kasalukuyang anyo nito. Nang marinig naman ni Teryo ang kanyang sinabi, hindi naman ito maiwasang mapangisi habang sumasagot sa kanya ng, Kinakabahan ka na ba, Leonor? Nagulat ka yata sa pinakita ko. Malawak ang karunungan ko, higit sa kahit sino sa inyo. Di man sa pagiging ambisyoso, pero sa ating lahat, ako ang pinakamakapangyarihan. Hulaan mong anyo ko. Hindi ito ang ikalawang pagpapalit o ikatlo. Ito ay ikaapat. Dahil sa sinabi nito, di naman maiwasang mamangha ni Leonor. Gawa ng kung hindi siya nagkakamali, isang sagradong ritual ang kinakailangan para makaabot sa ganoong estado. Minsan na rin nabanggit ni Ermitanyong Rubio sa kanya na ang mga nilalang na nagtatangan ng ganoong anyo, nasisiguro niyang marami ng pinagdaanan. Kabilang sa mga ito ay ang pagsasakripisyo ng mga buhay ng mga kakilala nito. Marami rin yung pinatay na tao na siya namang naging langis upang gumana ang isang ipinagbabawal na ritual. Gayunpaman sa kabila ng mga sakripisyo at mga kasunduan nito, mabibigyan ito ng hindi pangkaraniwang lakas at kapangyarihan ang sinumang taong magsasakatuparan ng lahat ng kasunduan. Nalaman din niya na ang huling gumamit ng ikaapat na anyo ay yung unang mandirigma ng panday ng kanilang pamilya. Dahil sa mga ganoong detalye, alam niya sa kanyang sarili na ang kaharap niya noong mga oras na yan ay isang nilalang na nakalagpas na sa estado ng pagiging isang mortal. Naniniwala rin siyang hindi ito basta-bastang mapapaslang, ngunit maraming paraan para yon ay matalo. Nang maisip naman niya ang tungkol dito, kampante naman siyang sumagot kay Teryo ng, Huwag mong ipagmayabang ang mga nakamit mo, sapagkat hindi mo mahuhulaan ang mga susunod na mangyayari. Kung ako sa iyo, kumilos ka na. Naway hindi mo ako mabigo. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman siyang nagbigkas ng mga usal habang dahan-dahan niyang hinahawakan ang kanyang sundang. Pag-abot naman ng kanyang palad sa dulo nitong bahagi, napansin naman ni Teryo ang pagliwanag ng kanyang paningin, kalakip ng pagbalot sa kanyang katawan ng isang nakakabulag na liwanag. Segundo lamang ang dumaan, nasaksihan ng nilalang na yon ang anyo ni Teryo na may kaugnayan sa wangis ng kanilang dating pinuno. Ikinamanghari nito ng husto ang kanyang mga pakpak na halos umabot na sa puntong manumpa ang taong yon na hindi yon titigil hanggat hindi nito napag-aaralan ang kanyang labing maiiwan. Dahil sa matinding hangarin nito, ito na rin mismo ang naunang sumugod sa kanya. Pagsilay naman doon ni Teryo, agad naman niyang inabisuhan ng mga barawan na magmasid at magbantay. Hanggat maaari, iwasan nilang makialam sa kanilang paglalaban upang hindi sila madamay o mapaslang. Mariin din niyang inilahad na, sa puntong yon, lagpas na sa kakayahan ng mga ito ang abilidad na ipinapamalas ni Teryo. Nang marinig naman ng mga barawan ang kanyang sinabi, agad naman yung umatras, alinsunod sa kanyang nais. Dahil sa ginawa nito, mabilis naman niyang naibaling ang kanyang atensyon sa kanyang katunggali, kasabay ng pagsalag niya sa ataking pinakawalan nito, gamit lamang ang kanyang kaliwang kamay.
Matapos naman niya itong gawin, doon niya na yon hinataw ng kanyang sandata hanggang sa mapaatras na lamang yon ang bahagya. Nang mapagtanto naman ni Teryo na hindi pangkaraniwan ang lakas ni Leonor, gumawa ito ng mga panibagong taktika upang siya ay matalo. Sa tulong ng abilidad at mga mutya nito, mabilis yung nagkubli sa kadiliman at sa mga buhangin ng disyerto para lamang makalapit sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, kahit marami na yung ginawa, hindi pa rin yun sapat para mapanghina niya si Leonor. Habang tumatagal, takang-taka naman noon si Teryo, gawa ng alam niyang tinatamaan niya ito. Ang hindi niya lang maisip, bakit parang hindi yun tinatablan? Nakikita niya ring bumabao ng talim ng kanyang sandata sa katawan ni Leonor. Pero kung hindi yun tumatalbog, tumatagos ito ng walang naibibigay na pinsala sa kanya. Dahil sa ganoong pangyayari, doon na yun napaisip na baka may ginawang hakbang ang katunggali niya para malinlang siya ng ganon. Nang mapansin naman ni Leonor ang pagtataka nito, di naman niya maiwasang mapangiti habang sumasagot dito ng, "Huwag kang mag-alala. Wala naman akong ginagawa. Kung iniisip mong may ginawa ako sa'yo, bunga lang yan ng malikot mong pag-iisip." Akala ko ba matalino ka? Bakit ngayon? Parang nag-iiba na ata. Hindi mo na ba maiisip ang mga mangyayari ngayon sa'yo, Teryo? Napansin mo rin bang nawawala ang kaliwang kamay mo? Pagkalahad naman ni Leonor ng mga katagang yon, laking gulat na lamang ni Teryo nang masipat nitong nawawala ang kanyang kaliwang kamay. Pagsambit naman ni Leonor na naputol ang isa sa mga sandata nito, agad naman yung nangyari. Sa puntong yon, hindi naman ito maiwasang magulat, gawa ng sa bawat salitang binibitawan niya, parang nagkakatotoo ito. Ang mas matindi pa sa lahat, nagkakaroon na rin ng saklaw na kapangyarihan si Leonor sa dimensyong nilikha ni Teryo. Dahil sa pangyayaring yon, nagsimula ng magtanong at magalit sa kanya ang opisyal. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di naman niya maiwasang mapangisi, gawa ng sa isip-isip niya, umaayon na sa kanya ang lahat ng pagkakataon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuno, mas lalong tumindi ang mga nangyayari buhat sa mga abilidad na binibitawan ng kanyang katunggali. Habang tumatagal, mas ibinubuhos nito ang kanyang puwersa kung saan sa bawat pagbalik ng lakas niyang nawala, unti-unting pumipikit ang kanyang diwang hiwaga. Hindi naglaon nang tuluyan ng sumarado ang matang yon. Napansin ni Leonor na naabot na nito ang sukdulan ng kanyang kakayahan. Sa kauna-unahang pagkakataon, naging limitado na ang abilidad ni Teryo. Nakakaramdam na rin yon ng matinding pagod, tapos yung iilan sa mga agimat na tanga nito, pa isa-isa na ring nagsisikalasan. Dahil sa kanyang mga nasilayan, inaasahan na niyang hindi na magtatagal ang kanilang laban. Upang tapusin na rin ang paghihirap ng kanyang katunggali, nagpasya siyang lapitan na yon ng dahan-dahan habang inilalahad ang tungkol sa mga bagay na kanyang ginawa. Ayon kay Leonor, napansin niyang isang buhay na dimensyon ang pinagtitirahan nito. Kung hindi siya nagkakamali, nasa loob sila ng katawan ng isang dambuhalang engkanto. Para maisakatuparan niya ang lahat ng kanilang plano, inalam niya ang tungkol dito sa kasagsagan ng kanilang paglalaban. Nung makumpirma niyang yon ay totoo, sa tulong ng bisa ng espada ni Ermetanyong Rubio, madali niyang nasindak at napasunod ang nilalang na yon, hanggang sa kalaunay pumanig na yon sa kanya. Walang kaide-ideya si Teryo sa mga ginawa niya, kaya naging huli na ang lahat para rito.
Naniniwala rin siyang wala itong kaalam-alam sa kanyang mga kilos, dahilan ng tuluyan nitong pagkatalo. Matapos naman niyang mailahad ang bagay na yon, hindi niya maipagkakaila ang lakas na ipinamalas nitong kakayahan. Kahit na magkalaban din silang dalawa, ipinakita niya ang matinding paghanga sa naabot nitong antas. Mariin niya ring sinabi kay Teryo na kung sakali mang sa mundo ng tao sila naglaban, paniguradong magiging maganda ang bawat tagpo nito. Yun nga lang, dinala siya nito sa dimensyon na siya rin naman nagdulot sa kanya ng kapahamakan. Okay, grabe, hindi na talaga mapipigilan yung lakas ni Leonor, no? Isipin ninyo para kay Teryo, siyang pinakamalakas sa grupo nila. Pero, ang dali lang nababasag neto ni Leonor eh. Paano pa kaya yung ibang kasamahan niya sa grupo, no? Ano pa kayang kakayahan ng mga yon? Well, pahintay na lang ako. Bukas may isa tayong episode, tapos yung pinapangako kong 2 1 hour. Sunday at Monday yon, sana mahintay ninyo. Yun lang. Pahintay na lang ako sa 17. Salamat.